lisod mi naugsaka nang request unta mi og kanang wheelchair ba para makalingkod gud siya sa baba og tarong nga mapainitan namo siya. Labi ni siya kagawas-gawas og gawas nga kanang may adlaw. Ang karong year lang na siya nahulog man gud siya nga dili na siya katindog. Totally dili na gid siya makakita tong 2015 ga blurred na iyahang pananaw. Tapos tong wala siya nakabatan diya sa hagdanan, abi niya na ibang po. Nahulog siya. Twice na siya nahulog. After sa ikaduha, dili na siya makatindog o galbaan. Siya lang. Sir Elmer, mga yung tapong-tabang sa inyo hang magkaroon o wheelchair si mama. Kay need gid niya ang wheelchair, sir. Ang iyo lang unta ko kahit na konting panahon nga makaroon siya wheelchair. Magayo ko. Para maka-wheelchair ko, makalingkod-lingkod ko ito sa buhay. Kumusta na? Kumusta na? Di na kayo kita sa wala, no? Makadawag-dawag ka. Basta manggala. Ayo. Sinadar ni Lula. Susu. Oo. Ikinig swerte kayo, lucky number. Mana na si wheelchair ma? Dapat ka ma ha? Sige. Bulan-bulan na kasi inis na. Pwede rin sa makadagan-dagan dito. Nay, kira? Ha? God bless. Ha? God bless. God bless. Oh. Salamat og dako sa kay Sir Elmar Catulpo sa iyahang gihatag nga tabang sa wheelchair karon makalakaw na migawas ni mama magpainit na gid. Thank you kaayo Sir Catulpos from Lasaka family. Salamat yung dako. Thank you. Ulog ka ng langit sa mo, Sir. Thank you po. Thank you. Thank you. Sir. Ama ng brigada, Elmer Catulpos, ikaw sa amin ay biyaya. Kaya't mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan, Jensan, Puso, Pagkakaisa at Pag-asa. Kabrigadahan, Jensan!